Pindan mo. Patay mo para. Huwag yan, huwag yan. Dalawang dahil. Ito yung kapto nyo kanina. Kaya ko yan. Apoy na. Thank you ah. Sige po. Welcome po. Balik po kayo sir ah. Oo, ganun po. Ano yung mag... Sige na, sige na. So, pares, sino po? Ano yung tray? Sama mo siya. Mamaya pa marami tayo. Ayan. Thank you, sir. Para para makita yung lagay ng garden, sir. Tapos ano ito?
Wala nang kalan.